Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Our topic for today, my old banknotes for sharing only. Ayan, ipapakita ko sa inyo ang aking koleksyon ng mga lumang banknotes. Ayan. Magandang araw po sa inyong lahat. Good day everyone. Shoutout muna sa aming Team Alliance, at maraming salamat sa mga magigiting nating OFWs. Maraming salamat din sa mga senior citizen, at maraming salamat din sa mga silent viewers. Ayan, maraming salamat din sa mga kapwa ko coin collector o kabarya. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat ng mga kaibigan ko dito sa YT. Ayan. Sa mga nag-subscribe sa aking channel, maraming salamat, at sa mga bago kong viewers, welcome po sa aking channel. Huwag na rin pong kalimutang mag-comment, like, share, subscribe, at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. At ito na nga guys, i-share ko na sa inyo ang aking mga old banknotes. 1 peso old banknotes. Commonwealth of the Philippines, United States of America. Ayan, may imahe ito ni Apolinario Mabini. At ang nakapirmang pangulo dito, Sergio Osmeña. Ayan, napakagandang banknotes. Central Bank of the Philippines, Victory, 1 peso old banknotes. Ayan. At ito pa guys, napakaliit na banknotes, 10 centavos banknotes. Kung tawagin ito ng mga senior citizen ngayon, ayan, 10 kusing. 10 centavos banknotes, ayan ang nakapirmang pangulo dito, Ramon Magsaysay. 10 centavos banknotes. At ito pa guys, 20 centavos banknotes. Ayan ang nakapirmang pangulo din dito. Ayan, Pangulong Ramon Magsaysay. At makikita nyo yung logo ng Central Bank of the Philippines. Ayan, 1949. 20 centavos banknotes. Ito pa guys, Ramon Magsaysay pa rin. Ayan, 20 pesos banknotes. Si Andres Bonifacio at si Emilio Jacinto. Ayan, at may logo rin ng Central Bank of the Philippines, 1949. 20 pesos banknotes. Kartilya ng Katipunan, 20 pesos banknotes. At mayroon din tayo banknotes. Ayan, half peso or 50 centavos banknotes. Ayan, ang nakapirmang pangulo dito, Carlos P. Garcia. Ayan, makikita mo yun. Napakagandang disenyo. Ayan, nandyan yung mayong volcano. At ang logo ng Central Bank of the Philippines. Half peso or 50 centavos banknotes, Philippines. At ito pa guys, ayan, napaglumaan na ng panahon, naitabi din natin. Ayan, Carlos P. Garcia, ang Pangulo nakapirma dito. At ayan, yung imahe ni Apolinario Mabini. Ayan, 1 peso banknotes. Napakaganda. At ito yung disenyo sa bandang likod. Ayan, Barasuen Church. 1 peso banknotes. Mayroon din tayo, ayan, Diosdado Macapagal, President of the Philippines, 1 peso banknotes. Ayan, Diosdado Macapagal pa rin. 10 peso banknotes, Central Bank of the Philippines. At may imahe ito ng tatlong pare. Ayan, si Father Gomez, Father Burgos, at Father Zamora. Ayan, Central Bank of the Philippines. Ayan, may logo, 1949.
At ang bandang likod naman, ayan, 10 pesos banknotes. Napakagandang disenyo din ito. Ayan. At ito pa guys, ayan, Diosdado Macapagal, Central Bank of the Philippines, 20 pesos banknotes. Mayroong tayong ilang pirasong naitabi dito. Ayan, Kartilya ng Katipunan, 20 pesos banknotes. At mayroon din tayo dito, banknotes. Panahon na ito ni Pangulong Ferdinand E. Marcos Sr. Ayan. 20 pesos banknotes. At syempre, hindi mawawala yung ang bagong lipunan. Ayan, ang bagong lipunan series. Simula 2 piso hanggang 100 piso. Yan, ipapakita ko sa inyo. Isa-isa ang bagong lipunan series na ito. Ayan. May imahe ni Dr. Jose Rizal, 2 piso, ang bagong lipunan series banknotes. Si Pangulong Ferdinand E. Marcos Sr. ang nakapirma dito. Ayan. 2 piso. Pahayag ng Kasarinlan ng Pilipinas noong Hunyo 12. 1898. Ayan, balkonahe ng Mansyong Aguinaldo. Ito pa guys, ang bagong lipunan series, 5 piso. May imahe ni Gat Andres Bonifacio. Ayan, napakagandang banknotes at may logo din ito ng Bangko Sentral ng Pilipinas, 1949. 5 piso. Ayun o. Napakagandang banknotes. At mayroon din tayo 10 piso. Pangulong Marcos pa rin ito. May imahe ni Apolinario Mabini. Ang bagong lipunan series. Ayan. At ito yung simbahan ng Barasuin. 10 piso. Ang bagong lipunan series. At ito pa guys, 20 piso. May imahe ni Manuel L. Quezon. 20 pisong banknotes. Ang bagong lipunan series, 20 piso. At ito yung Malacanang Palace. Ayan. Napakagandang banknotes. At mayroon pa tayo dito. Ayan. 50 piso. May imahe ni dating Pangulong Serios Peña. Ang bagong lipunan series banknotes din po ito. Ayan. 50 piso. Gusaling Batasan. Ayan, 50 pesos. Napakagandang banknotes. At the last but not the least, 100 piso. Ayan, may imahe ng dating Pangulong Manuel A. Rojas. Ayan, nakapirma pa rin dito ang Pangulong Ferdinand E. Marcos. Ang bagong lipunan series, 100 piso. Ayun o, 100 piso at ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Napakagandang banknotes. Ayan. Ayan, bago ko tapusin ang aking video ay nais ko munang pasalamatan ang mga kaibigan ko dito sa YT. Maraming salamat po sa inyong lahat at sa lahat ng sumusuporta sa aking channel. Maraming salamat din po sa inyong lahat at sa kapwa ko coin collector, coin vlogger o kabarya. Maraming salamat din po sa inyo at sa lahat ng sumusuporta sa akin. Salamat at salamat din sa mga channel members ko. Ayan, muli, stay safe, stay home, God bless, Diyos mabalos.